Trubor nakaslem jong unong san Hima. Malalit dan bor kusray mainit. Nakinang sa Shah kibisyam lang kutray. Ika ay baro nagahok kasi utrash nang ipulog. Shah mainit malong kahok katugabi magkajay gabi. Iwan raame ko pabingin. Balong suklay, badang nakasintin, badang nakasintin. Try to susundan Ulay, upanaw, ikapanay, upalay, upanaw. Ikinigay, ipuro, ang kanina pariyang ko. Paman ay pinatay, ang ipatray, tinapin. Panalot, kasang katray, ay, nakating ilay. Pagkinyain, iway, try, pagkinya puro, iway. Pati ka sa nagapon, putray, it's okay.